Maan sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Magatulo ng akong sakuyang sa baba. Paano mo na yung magatol na yung magkakarigos? Nagkarigos ako. Wisik-wisik lang. Kaya man pala na ka magato. Ay, ano ba? Bira ba? Ano ba? Paano ka magkarigos? Kasi pag nasa ibang bansa ka na, ang pagkarigos talaga most likely, banggi Sa Pilipinas baga, tulong Day base ka o aga. duwa. ano? Ano lang. Aga ba? Aga lang ako pirmi nagkakarigos. Aga ka nagkakarigos? Digdi lang ako nakanood magkarigos ning banggi. Banggi. Iyo. Kasi most likely, yung sabi ko nga sa bago, talagang, pero kadakalan na tao digdi, talagang banggi na nagkakarigos Eh, sa yun na, iling ko nga ng iba, nagpapaskul, nakapajama pa. Iyo. Mga muta-muta pa, di ba? Kasi di ba sa garo, okay man na magkarigos ka ning banggi. Sinabi ko nga naman sa mga nag-message naman na maging magkarigos ning banggi, fresh ka mamata. Fresh ka maturog. Oo. Itong maray sa Indo, kasi kamo, haralipot ang buhok. Pero sa mga babae, Haloy yan. Tama pa. Ano pa kamo? Mapaalang pa. Pwede ka man magkarigos na, di mo babasaw ng buhok, di ba? Itong di ba itong mga tigrala ganing garo plastic oh, sa tapos sa payo. Shower cup. Alaga na mo nga nito kinukonsider na karigo. Sabi ko, half bath? Half bath. Oo. Ang Actually, karigos. Tano siya inaapod na half bath ano na Pag full bath dabe. kabali ng buhok. Oo. Kasi ang Pag half bath, di dapat digdi lang yan. kasi half bath kasi ang kadakulan na na proseso sa buhok. So half of your bath time na Okay, half bath. Half bath tong binanga talaga sa pagkatao, sa mga buhok na ibasa. Tapos sa tao, Tapos basa. lavar. Itong punas-punas lang. Lavar. Sipon niya na maurag. Tapos ibaba, lalag So, lang ang labakara sa gilid. Ayo, ngunyang ko lang ni hapot. Paano ka mo maglabar? Maglabar. Syempre, iguang labakara. First step. Labakara, mahilamos ka. Or, Kaya nga ninabo siyang labar. Kasi labakara ang gamit. ayun talaga. Arag talaga. Charot lang. Or bakit Ay. sinabi siyang labar? Kasi nasa laboratory. Yeah. Okay, kabali ka man, El. Day na. Day. Actually, kaya siya inapod na labar. Actually, kadto pa talaga, may mga jejemon na. Oh. Kaya ang labar na yan, jejemon word yan. For? Masaya niyan. Masabi yan, uy, madi, masaing ka. Maduman nga ako sa ilog, malabar. Malabar. Malaba. Malaba. Laba pa to. Laba pa lang to. Laba. Last mo na yan, ha? Di pag malaba ka, malabar ka ba talaga? Ako ang ginigibo ko is talagang hilamos. And then, bako akaning labakara, babasaon mo, lalagan mo ning sabon. Saka mo pupunasan sa buong katawan mo. Tapos rinse. Tapos na. Siguro ang main dyan ang pinaka numero 1 kaipuhan mong linigon pag naglalabar ka is kilikili. Yuk-yuk mo, singit mo. Singit mo, di ba? Ikaw ba kung anong ginamit mong labakara sa kilikili mo, inaano pa sa singit? Sa mga lalaki, alangan, durwa-duwang labakara. Sa lubot. Sabi niyan, malinig. Sa lubot. Mayaman. Sa lubot. Di ba? Sa mo kaya, alam mo. sa mga Ihuri na babae. daayan. Yan ang huri. Pero ang tuwalya nindong mga lalaki. Saro lang. Saro. Ayo. Sa gabosnan, Ayo. Ayo. Sa lalaki ka, iba-iba pang sa mo kasi duwang tuwalya sa buhok. So, tulo. Oh, kami saro. Kung anong pinunas Mrs. Rugok-sugok. Ayo. Ayo na mabuna sa muka. Kaya inuton mo ang sa taas, pababa. Argo ka dapat kayo magpunas. Paano pala kung manalingawan ka? May nalingawan ka na napunas mo na si lubot mo sa kasi uri itlog mo. Inang mapangirit ka yan. Kasi aram mo kung saan mo pinunas. Saan parte mo pinunas. Duman sa tuwalya. Siya sa tuwalya. Iyo mo nang iiwa, Iyo.
iiwasan mo Oo. pagpunas sa mukha. Yan ang mapangilit talaga, pero totoo yan. Tapos Iwas minsan mo baga, siya. pag nalingawan baga minsan, hinahanap mo ang parong. Eyo. Masabi ka, Kasi doon ang parong lubot. Hanapon mo na. Ay, nako. Alright, so welcome mga kanatong natin sa sarap naman episode kang Taga. Bicol. Ay, nako. So ngunyan po sa tuwing pag-uurulayan, so mga eksperyensyata na sa pagiging Iyo. surupgun. Siguro, di ba kasi pag personal na bagay, pero yun ang habutang ipaaram sa ibang tao kasi nasusupog kita. Halimbawa baga, si pinunas mo sa lubot, pinunas mo sa mukha, makasupog baga. Ayo. Di ba? Pag naraman ka ng tao, di ba? So, anong pagiging surupugon? Ayo, anong ibig sabihin kayan? Ibig sabihin ko yan si mga taong nagagadaning amay. Iyo. Yun yung sinasabing di ka mabubuhay sa tagilid na daga kasi surupgun ka. Iyo. Ano ka? Surupugon ka? Ako dati. Ako Dati. hanggang siyempre kung man kita bako na kitang surup kun sa lambang saruta, magkabiristo na kita. Iyo. Pero itong sa mga demo bistado pang mga tao, talagang surup gun ako. Pero natural na yan sa mga Pilipino actually. Na dawa magadan ka na, hindi ka mataram. Iyo. Yung tipong, dawa anong mangyari, gilid ka na lang, dawa magutom ka na, hindi ka masabi. Iyo. Oo. Anong mga nailing nindo o anong sa ing lugar? Ay, go. Alat lang ani. Di ba pag surupugon ka, ano ba ang mga characteristics? Yan. Ano ba ang nahihiling kang tao na ikasarong surupugon? Siguro kulang sa confidence. Itong Iyo. guro pirmi kang araw ka ni, itong Garo turupi ka na, no? turupi ka na Iyo. daw. Ayan. Oo. Tapos pirmi ka itong nakadungog. Aha. Iyo. Di ba? Dahil ka eye to eye contact. Hanggang ngunyan nangyayari yan pag lalo sa mga guest me sa hotel. Supog talaga ako pero tigigreet ko sinda pero di ako nag-eye to eye nasusupog na ni ako. Hello momster. Good morning. Hello, ma'am, sir. Hello. Hello momster. Momster. Tapos iyo yung si mga taong guro takot mapasala. Iyo, takot mo Yan. pala. Saka siguro iyo pa yun si mga taong mo itong surupugon, huli tagaro feeling ninda mabataan sa indahangaw. Pwede. Diba? Oo. Arong ni Kong TV na nasusupog Iyo. siya makiulay sa ibang tao. Kasi may lapada siyang ngipo. may lapada siyang ngipo. Which is, siyempre, dati di ko to aram sa iya. Ito kang ni-reveal niya lang talaga na kaya pala siya pirmi sa gabos na vlog, sa mga vlog niya, nag-aarog siya kanina, nagtatakop kasi Oo. nasusupog siya Oo. na Iyo. tama batang hangaw niya. Aram niya mismo. ako gibo ko man yung kanto. Gibo ko man kanto Ayo. na magtaho. Oo, lalo Kasi, na kang nagyoyosi pa si Bon. Iyo, kung nagyoyosi ako, pag nakiuli ako, actually, pasalamat akong maray na nagkaigwaning pandemic. Ano daw? Takaipon magmask. Buwiri. Buwisi. kung di ka mamask, di ba, garo makasupugan makiuray sa tao pag may mask ka na baga, masira. Maski maghangaw-hangaw ka pa, tay ka mo lang nakakaparong kang hangaw mo. Tama. Okay man lang. Ayo. Di ba? Iyo. So, inang sa akong pasasalamat na nakaigong pandemic. Bad. May mask. Pero, on the other side, daing man nabulong si confidence ko makiwalay sa tao kasi feeling ko, garo, mabata talagang hangaw ko. Di ba? Ayo. Kaya, inang inaano ko ito, iniiwasan. Oo. Saro pa, ano pang klase or paano mo maaraman ang tao sarong surupugon? Ito bagang kay puwan ka pang alokon. Butungon. Kaya po pang butungon, ano? Yeah, Iyo. alokon. Alokon. Sa piyestahan baga. Diyan mga taong surupugon pero mga mayo talagang supog yan. Ayan. Oo. Ayan ang primerong entrada. Oo, Supog-supog. Masabin, inot na ka mo. Sige na. Inot na. Alagad, siyang may inot na sa pangduwa. Sa pangduwang round. Nakadakula, Iyo. Sa pangadawang round. Diba? Yung mga sa mga piyesta, ako, surupugan ka pa pag nagpi-fiesta or makikifiesta? Ay, sure. Iyo. Lalo na kung Oo. kunyari, ka lang, bit-bit ka lang kang barkada mo,
Tapos itong barkada mo lang palan katong +1. barkada mo. Iyo, Iyo, garo garo plus alag one lang ka kayan. Iyo. Garo bako ka man close relatives Yan. kang makikidula ka. Oo, may ka man ng invitation card. Uy, dati Iyo. ginibo minapalan yan. Itong, mayong barkada ha. Mayong barkadang involved. Itong trip me lang, laglaog sa harong. Iyo. Kapiesta eh. Iyo. Itong makikiabrasa ka. Ay, kumusta po? Iyo. Uy, kumusta Pero- na po si Aki mo? Pero effective ba? Di ka Iyo. manaputon. Kisay ka ngayong aki. Masabihin, sinalaw na ka mo kakana. Iyo, pag may okasyon, syempre, araw mga Pilipino talaga. Iyo. Lalo na sa mga taga Bicol, talagang very, hospitable. Oo. So, may pala niyan, may bad side man pala niyan na halimbawa, day ka nagsusupog na makikidula ka lang, day mo aram pala, sinagduman sa Indo, para hilo. Ay, grabe. Di ba? Siyempre, day Ayun. ta aram. Siguro, iisipon ta na sa rumbaga yan. Pesta yan eh. Oo, pesta yan. Pangalawa, halimbawa may pagkaori sa pamilya nindo. O di yan sinakwa mo, yan ang hanap mo. Di, nakuha Yan. mo, sinanap mo. O dinamay pa sa ibang tao na maiman pagkaaram. Di ba? Garada ng tulo. Ay, garada. Kaya nga ni baga, may nagkagadan sa supog. Yan, Ay, yan, sa ropa. yan talaga, yung pagiging supog na yan, gadan sa supog kasi Ayun. dati talaga, sobrang surup ko na ako, ito baga nga ning kaypon pang alokon. Ayun. Oo. Tas Tong gutom na ako. Guslok na. Yeah. Ayo, di pa ko yan. Ng baray. Ayun. Kulang na lang magtanog ng tulak para sa imo. Para Oo. magsabing gutom ka na. I'm full. Basag pa ako. Okay na. Pero Sige, tapos nag-guard. bilang, Ayo. Kaya permi ko yan dati nasasabihan ni auntie ko na Sa supog magagadan ka ka pa ngayon sa man. supog. Yeah. Magagadan ka ngayon sa Yeah. supog. so yan, sa experiensya, nangyari yan sa kuya, kung nagbo-boarding pa ako, nagbo-boarding house sa ako sa Peña Francia, Oo. sa San Ramon. Di nagbo-board lang kami, na ako, solo lang ako kato. Tapos si mama, minsan nagtatao lang sa kuning garo, budget. Oo. Diba? Pag nagbabudget ka, minsan may mga time na mayo ka na talaga makahakan. Tapos si landlady ko kato, shout out po sa mga Tiraw family. Yan. Sila na sa mga nagtabang sa kuya na mataunan na yan sito mga maluto, tapos alang, pagkakan. Tapos sa sobrang supog ko, hamo ko talaga magduman. Hamo ko Oo. magluwas. Na ako, pig-impetaran ako, magkakan ka na ngayon, digdita. Arami na, garo, kulang pa ang pagkakan. Oo, Ay, may kang tios pagkakan. ka. So, naghihigda lang ako doon sa kwarto. Tapos kimikimi na. Basta pa po ako, nagkakakan ko pa lang po. Iyo. Filta ka. Ano mo yan? Filta ka, araw kaya na ako. Oo, Lalo na kung nakikistar ka lang, itong nagbo-board ka lang, di ako. Di talaga ako. Oo. Daw alokon mo ko. Di ba Ayun. kitita mo na minsan maski guslokon ka ng maray. Siyempre, supog kang halat pa yan na akpo doon. Ayo. Makasupog man ba kaya? Kasi inot sa gabos, garo itong Tapos pahalat lang. Di ba may mga kami, nasa boarding house ka, tapos may Oo. mga bisita sinda. Diyan sila doon man nakairista. Ay, doon ko doon man nakaista. Oo. Tapos may bisita. Ihing-ihi ka na. Tapos, pupugulo. pukul-pukulun mo, nasusupog ka magluwas. Kasi pag binuksan mo itong pinto, may iling ka rin. Tapos sugabos na mata, yaon sa imo. Iyo. So talagang, ihi ka na. Tapos, Itong naglolorostab na ang ano mo. Iyo. Uy, ika. Dahil ka mamaluwas, supog kang maray. Ang tips Maray po sa- kayan, Oo. ang tips kayan, magbalon kang mineral sa loob kang kwarto mo. Uy, ika. Aram mo tong nido. Sa lalaki, pwede. Eh, yung Pero sa ano eh. babae, masakitan man i-shoot. Uy, dahil nga ni, alam mo itong nido sa kamaylo? Di ba Ayo. nilata to, darada Ayo. ko na. Doon mo na ako Oo. nag-ihi. So, dahil ko na talaga kaya. Dahil lang talaga kumaluwas. Talagang doon mo Irinola. na ako nag-ihi. Irinola. Oo. Dahil Ito ka nang nagbahal ginigib- Irinola. Ha? Dahil ka nagbahal Irinola. Di ko man, rani-rani na kang si Army duman. Kaso talaga may bisita lang, nagkataon Ayo, na may pag bisita. bisita. Sa sobrang kasupugan ko, nag-ihi ako sa Milo ng lata. So talagang, dahamo ko talaga gluwas. Napano o ano? Kabanga. Kabanga. Ang masakit kaya, nagtatanog. Ito pag... Ano kaya yan? Tin, okay ka lang ngaya, Tin? Tapos, ang ginipo ko na lang, kunwari na lang, nag-inom po kaya ako, may pitchel kaya ako doon, nag-inom po kaya ako. Di ba? Nag-inom po ako sa lata. So, yun talaga to. Napasa po kaya si Baso. Ininom sa... As in, grabe talaga ang kasupukan ko kadto. As in, Oo. Diyos ko. So, iyo. Oo. Pero ano, tanong ka na sa supog. Ano? Di ba, garo, gusto kong gustong idigin. Tanong ka na sa supog. Yun, di ka man hindi kakakanon. Or, you know. Para sa ko, sign Ako lang of, siguro sign, dyan. para sa ko,
part yan kang sign of respect sa tao. Respect. Pwede ka man magrespeto ba ganing ano? Hindi itong paging maging masupog ka na lang baga, taning garo ano lang, respeto lang duman sa tao na tigdumanan mo or ano. Nasupog ka na lang. Iya. Pwede. May respeto ka sa pamilya. Oo. Mm-mm. Or sarupang bagay, garo habo mong i-judge talaga. Araw kan sinabi ni Oo. Tina, na ito bagang halimbawa katong ako na katong panahon na susuguon ka kamagurang mo na noy tindaha daw ning ning banana Q Oo. or tindaha daw ning Ayan. ice candy. Mm-mm. Di ba? Katong panahon. So, ang nangyari, ay habo ko ma, supog ako. Tanong ko naman masusupog. O syempre, i-judge ka na kang mga classmate mo. Yan. Or sarupang bagay na, garo, iisipon nila, kamo pobre na Yan. ika nagtitinda. And then, pangatulo, siguro, garo, feeling mo mabubuli ka or kakansawan Yes. ka na kamo para tinda lang ning Which araw, ganyan. is, in connection duman sa sinabi mo, yun si pinaka-negative na nagigibo kang pagiging surupgon. Kasi, iba itong surupgon sa kakasupog. Oo. Minsan may mga aki, lalo na kunyan sa nahihiling ko, kinasusupok ninda, ang magurang ninda. Lalo na kung vendor lang. Iyo. Abo ninda magduman, kasi masusupok ngayon, sabi mo, mabubuli sinda, ma-judge sinda. Pero din ninda aram na, mas dapat nindang kaputan itong araw katuho kasi very makaka-proud ito na ang nanay ko o ang tatay ko vendor lang pero mapapatapos ako or talagang pinapaklase ako, di ba? Pero kadaklan mo niyan iba ang ang paghiling ninda. Pero Hindi feel ka na magduman. Pero feel ko nangyayari lang yan sa mga itong elementary pa lang Iyo. ng Pero- mga idaran. Pero may mga tao na daing sinda na susupog na ang ina ninda para tinda lang ning sira o Iyo. para tinda lang sa Pero- sa market. Oo. Tabuong klase parehas ang trabaho ka magurang, di ba? Sumama lang. Then, Pero ang nasusupok na lang sumagurang Oo. minsan, di ba? yun, nasusupog sinda. Kaya minsan, isisend na lang ang aki ninda sa public na kung totooson, baka may kakayahan man na magurang kasi dahil mo aram, yung mga nagtitinda sa mga bangketa, minsan mga darak wala pang kita kayan. Di ba? Na may nabista nga ako na napatapos ninda sa kolehiyo dahil lang sa pagtinda sa bangketa. So Diba? minsan, ang kausa kang pagiging surupgon dahil din sa estado kang buhay. Oo, estado kang buhay. Yan. Normal na talaga yan. Kasi talaga sa Pilipinas, talagang... Judgmental lang iba. Oo, bara nga talaga kasi sa Pilipinas na bara nga sa Pilipinas, ang pobre, itong guro, kadakulaon ng ang distansya. Oo. Kang pobre sa mayayaman man ngayon da. Tama. Pero kung totooson, parehas man sana O parehas mamabata ang atot, ang udo. Ang udo. Parehas Ayo. man na magagadan sa daga. I mean, Tama. mabubulok kuning uulo dun. Saka sarupang gusto kong ihira sa mga Bicolano. Kumbaga, kita nasusupog kita na dahil araw kayo ng trabaho. Nasusupog kita dahil araw kayo ng estado kang buhay. Pero tainindo aram, pagka mo nagduman sa ibang bansa, araw kayo gusto mo yung Yan. sabi iheras, nayaw kami dito sa United States, na mahiling nindo si mga aki panggayo, mga nagtitindang lemonade. Garo sa Indo, garo maugmaho na sa pagmati ninda. Kasi garo, in my younger age po, natututo na po kami. Nakakanood na po kami magtinda. Yeah. Di ba? Tapos sa aki kung na edad, may adal na po ako kung paano magnegosyo. Di ba? Tama. Sabi mi nga, sa sa episode mi, kung mahadadawang po rin sa Spotify, iko po kami dumaning episode na tungkol sa bago ka mo magpa-US. Siya sa mga di ka dapat maging surupgon. Ayun, di ka dapat talaga maging Yan. surupog. Ahaliun mo talaga ang supog mo kasi di ka talaga digdi yung matagal kung surupgon ka. Oo. Di ba? So, kita bilang Bicolano, for sure, sa mga nagdadaralan sa tuya, sa mga nagdadanaw sa tuya, kadakal surupugon. Aram mo kunta, siguro may duwang Duwang rason. Positibo sa negatibo. Hmm. Positibo, hulita, garo, sabi nga nila subago, may respeto. Iyo. Di ba? Pangalawa, ang negatibo is, imbes na makataram ka, kang gusto mong itaram, dahil mo maitaram, nasusupog ka. Arok sa klase. Ayo. Di ba? Yes, oo. Di ba Itong sa araw mo klase? man ng simbag, Di ka Nasusupog ka, di ba? Yan, So, kasi oo. feeling baka mo, i-judge ka ninde.
Oo. Saka pero yun ang natatakot mo mapasala ka. Yan. Takot Oo. kang masala. Itong Tapos ngiriritan ka pa, di ba? tapos itong pasagin, balik kita sa pasagin-sagin. Itong Yeah. maski araw mo ng simbag, nasusupog ka, tapos ang gigibon mo. Siguro ito nagtataram ka mo niyan. Tapos, ikaw, nag-ngurub-ngurub ka. Sige. Sabihin mo ng simbag. Ikaw mo Diba? sinabi yan. Diba? So, mga arog kayo ng mga bagay. Ano pa mga klase ng pagiging surupugon? Ano ba, may na-experience ka pa bang iba? Ikaw lang knows, may na-experience na worse na nasupog ka talaga. Nasupog ako kasi itong dati kang nasa Pinas pa na may kaya pag may training sa Manila Iyo. tapos ang iistaran mo garo housing Oo. tapos di mo kabistado ang kaibanan mo sa laog kang kwarto. Oh, yeah. Yan ang Nasusupog makasupog ka. talaga. Makasupog tama atot ako eh. Ayun, di ba? Nasusupog ka na baka mabata ang sapatos mo. Yan. Yan. Ay, yan talagang Diba? pinaka number one dyan. Pag di mo kabistado ang tao, tapos pag hinali mo ang sapatos mo, ikaw mismo ang inot na maarog ka rin, paparong-parongon mo na yan. Ika na mabarong. Ay, diba? ikaw na parong kung... Ay, Pero may May mga parong. manhid. may mga manhid. May mga manhid na tao na maski mabataan na dahil panindaaram na mabata ang ninda. Ang hangaw Diba? or ang bitis. Ano pa Kasi sa ano? sinasabi mo nga ito, di ba? Yung mga ansudon. Kasi sabi da, immune na da sa parong. Oo, may Diba? na sinasupog. Uy, di ba? Tanong na aram na, they don't need the aram na may ansun sinda. You know? Aram... Oh, well. Yun no. Diba? So ngunyan, halimbawa, garo naisip ko, kung ang tao, dahil ansodo na or permina sindang napaparoan sa diri ninda, nai-immune na sinda. So, kung ika palang surupugon, ang kaipuan mo palang gibuhon, i-overcome mo si supog mo hanggang sa masanay ka na. Sabi nung nakikiparong ka na lang nga, mareklamo Ayo. ka pa. Diba? So, kurusugan talaga siyang buot. Oo. Para Halimbawa, matanggal. sarupang klase ng pagiging surupugon, ito bagang ma-order ka. Oh gosh, yan. Ma-order ka Yan. sa restaurant, di Si ba? Bon. Surup guni. Ako ha. Ako day na. Deka. Day na ako supugan. Pero Ako nasupog ka for sure dati. Dati. Dati, iyo tapag mapasala ka baga or Iyo. feel Siguro mo, feeling mo, feel mo, i-judge ka kang Iyo. Yes. Si mama, suya-suya yan sa kuya. As in talagang kulang na lang, durupilon ako ni mama. Kasi nga habok ko talaga maghagad ng ketchup sa McDonald's sa Jollibee. Pakatukan ko dyan, tukaw na sana. Sabi niya, humagad ka duman, di mo yung kakakanon. Ako mo na, excuse me, ma'am. Pahagad daw po ako ng ketchup. Tapos sabi niya, ay, uto po ngayon. Kunin mo na lang po ngayon duman. Salamat po. Kaya pala niya ang ginibo, ang ketchup nasa gilid na. Yan. Tagadakol Yan. surupugon. Nagkakaragad. Oo. Oo. Tama. Saka ano pa, As in, kulang na lang talaga. Rapaduhon na ako ni mama. Habok ko talaga maghagad ng ketchup. sa sarupang bagay kasi, kung magayon ang cashier. Oo. Ito magayon ang cashier na ma-order ka, tapos garo feeling mo, garo gusto mo mag-order, itong pag nagtindog ka na duman, garo gusto mo, perfect na ang simbag mo. Yes. Garo itong Yan. perfect na i-order mo. Can I have one piece chicken? Pwede po yung sides, ganito, ganyan. And then Combo may drink, please. ganito. Yan. Kala na kung crush mo, di ba? Oo. Iyo. Garo okay nang gusto kang tao na garo pag nagduman sinda, perfect na Perfect tulos. na. Ayun. Tapos Diba? si Bon, pag sa mga drive-thru, nagpa-practice mo na yan. Talagang ulit-uliton. Ano mo, gusto mo ngayong orderon? Or Kenny, tapos, uuna, group pa-practice mo na, yung ngayong Kenny. Pag abot duman, sala man giraray. Sabi na, I'll gonna have a burger, no bacon, tapos no cheese, with lemon, with onions, tapos, arka yan. Tapos pag dumaan na sa window, pwedeng burger. Ganun lang yun. Itong pinractice mo na si Bong sa sabihin mo. One time, sinabihin na po siya cashier, sabi niya, you want small, medium, or large? Sabi niya, yes. Di ba? Minsan kasi pag surupugon ka, pag nasupog ka, garo nagkakarilingawan mo na ang gabos, garo gusto mo sana magtango, sana ning magtango. Tapos, and for your drinks, sir? Yes. Okay, paring Bon, pag nagdyan naman ako sa Indo, pirmi lang kita mag-drive-thru ha. Yan. Pang-practice. Dahil kasi, ang sarong bagay lang kasi na garo naging surupugon ka. Kasi garo feeling mo
i-judge ako kan Sa tao na di ako magkakamali totoo ka nga mag-English. Oo. Diba? Kasi normal na yan. Pero kung tutuuson man pala, kung iisip-isipin mo, pero ikaw man, customer ka eh. May rights ka. May rights ka na ikaw man ano sa imo. Mabayad ka man. Mabayad ka man. So yan, pagkalain ta sa solusyon mo, kung paano mo ma-overcome, pagiging surupgon. Oo. Ano yung sinasabi mo na eh. Oo. So ano ba ang pagiging ano ba paano mo ma-overcome? Ako for me, siguro sabihin ta na lang, atubangan mo na lang. No, araw nga kung sabi mo, Leo. diba, isipon mo na, mabayad ka man. Di mo man siya hagadon. Di mo man siya uutangon. Iyo sinabi pa pala niyan sa ako ikan sa kurang magurang. Nakatong sinusugo ako katong magurang ko na magsingil duman sa nag-utang sa samuya. Iyo. Siguro si mama ko nasusupog magsingil, so kami ang pinasingil. Oo. Ayo. Tapos, katong nasusupog kami magsingil, sabi sa mga kang magurang mi, yan, grabe nindong supog. Dahil na nga ikaw mo maurutang, masiringil na lang kamo, nasusupog pa kamo. Which is, totoo man talaga. Totoo talaga. Masupog Totoo man talaga, magsingil. di ba? Itong, dai ka man, mataong danyo sa ibang tao. Ayan. Dai ka man mataong karatan sa ibang tao, tanang masusupog. Oo, Yeah. hanggat sabi nga ni, Diba? ang sa imong, alam sa mga trabaho, di ba? Hanggat dai ka man nagtitinda ng laman mo, why masusupog ka? Iyo, minsan nga ni, Di ba? di ba? Oo. Itong halimbawa, nagtitinda ka ng laman, saro ka ng PUTA, nasusupog ka pa. Ay, hindi po. Ayoko. Wag po. Wag po. dyan. Ay, hindi dyan. Wag Anihiya po ako. Isang case 200. Ang pasok po 1,000. Grabe yan. Di ba? Pero tano kita nasusupog pa. Samantalang dahil mo kita nagigibo ng raot sa ibang tao. Iyo. Minsan, iyo pa yan ang maano. Uy, may isi-share ako sa inyo. Ano? Oo, sige na. Nagkaroon mo siya kang Nagbakasyon ako dati way back 2019 sa Utah. Oo. Tapos si friend mi duman, pa-share kami, tapos banggi na, nagduman kami sa sarong club, Oo. sa sarong strip club Okay. sa Utah. Oh, yeah. As in, talagang nasupog ako. Itong nagrapo si babae. Oo, nagdulok Nagdulok si babae. Actually, ang ginigibo kaya duman, di ba ma-show sinda, mabayli. After ning Yeah. na magbayli, nagbababa talaga sinda. Maikot sinda para maghagad tip. Iyo. Kang ito bagang madulok na sa imo, garo nasusupog ka na. Supugon ka na, maaraw ka kani. Dahil siya natural sa imo, kung bago, Iyo. pangyayari, talagang masusupog ka. Oh. Iyo, Pero as feeling ko, in. dahil ka masusupog kung may kwarta ka. May panda ka, tapos $1, kung dahil Baka feeling ko na inot na si supog mo kasi ano mo nang ilalaag ko. laggo. Yan. Di ba? But actually, $1 is okay na eh. Kaso lang nga, Oo. masusupog ka lang kasi, siya eh. Araw mo na Hubad. kung, Oo. nakahuba siya. Tapos madulok sa imo. Di ba? May nangyari din yan sa kuya, kang yan ako sa South Carolina. Naglalaok din kami kang si mga J1 ko. Tapos yun na to, lagan mo lang siyang $1 sa panty niya. Iyo, Uy, sa panty or sa may digdi sa may paipit sa bra. Oo. Sa mo, si Susog gustong ilag sa lalawgon ko. Ay, sabi ko, di wow. Oo. Yan, nagkakalaga ako yan. So, Tapos, supog. Ano ka supog? Di mo aram, no? Di ba? Itong dirdi mo, di mo. bigla na lang talaga siya nangyayari. Garo, Iyo. may nalaog na lang. Ano yan, garo? Defense mechanism man? Kik sa Oh, supog. defense mechanism siguro kang tao. Ang utak mo siguro nagsisending signal, masupog ka. Iyo. Pero may bagay akong na-realize kadtong nagpaano kami. May isang experience ako sa Burias Masbate. Nagduman ako sa Masbate. Ang baylihan ninda. May baylihan sinda eh. Ay, iyo. May baylihan sinda. Tapos, may pantumina. Isipon mo, baylihan ninda, may pantumina. Itong mabutong kaning babae, tapos makikibabaylihon mo sinda. Tapos, ang proceeds niya, garo itatao sa, para sa pondo kang piyesta. Yeah. So, niya, nang nangyari, sabi ko nung barkada ko, sige na baylingan na. Sabi ko, naisupog ako. Di ba? Pero, maugmangon sa pagmati katong moment na to. Itong yung ko sa, yung kasi sitwasyon. Kumbaga, dahil gusto mong iugma pa or gusto mong i-entertain ang sadiri mo na, ay, gusto ko pang mas maging maugma. Yan. Iyo. Ang inisip ko na lang kato, mga nakakabisto sa kuya. Iyo.
sisiman ako, di ba? Siguro, this is me. Siguro, ano man i-judge nila? Pagkatapos man siguro, malilingawan naman ini. Tama. Di ba? Tama. Di ba? So, duman nagpuon si sinabi ko na minsan, na pag magigibuon ka ng sarong bagay, anong pakialam? Yeah. Anong pakialam mo, di Kukusugan ba? buot. Oo. Kukusugan mo na lang talaga ang buot mo. Kaysa man maging kaysa maging surupugon ka, sarap pang negatibo, pagiging surupugon, mamimiss mo or malilikayan mo si mga bagay na dapat naging maugma ka. Tama. Tama. Di ba? Yan. Saro din para malikayan mo ang pagiging surupgon is ang suporta kan sa imong kang sa imong kairiba. Iyo. Nakakakusog siya ding buot. Like for example, kang nag-miss kag liliog ako, supog talaga ako kasi di man ko sexy. Oo. Di man ko as in, ang tabay ko talaga pang diurag, garo patatin. Ang apol gani sa ko patatin. So, itong garo, habang ko magbali, kasi nga supog ako, sa kapaka niya ko, syempre, aranuhan ka lang, tataratsaran ka lang. Oo. Makulog iyo. baga sa buot na tatsaran ka, miski aram mong iyo, nakula talagang tabay ko or whatsoever. Pero makulog pa rin na idukduk sa imo. Iyo. Diba? So, pero very supportive man talaga sa zone me, si kaklasiko, talagang makusugon ang sa indang ang sa indang suporta, ang mga parakpakan, ang mga hiyawan. So, iyo to sinakapakusog ang buot ko, nakapahali kang supog ko. Iyo. Kasi minsan nagiging supog kita kasi takot kitang makadangog ng negatibo. Iyan. Tama. Oo. Di ba? Mm-mm. Kasi minsan, truth hurts. Truth hurts. Oo. Actually, saro ang kaya nagkukusog man ang buta dahil may kaibanan kitang mayong supog. Yan. Iyo. oo. Di ba? Diba? Oo. Kung sa nadadara ka niya eh. Madadara ka na lang niya. Kumbaga siyang leader kang sa Iyo. inyong grupo. Masurunod na lang kamo. Iyo. May isang experience ako yan. Katong college ka, pag mabakal ka ba ganing condom, supog ka. Di ba? Pag mabakal ka ng condom katong panahon, supog ka. Oo. Di ba? Kaya ka na ako nagkakabarados. Miski pasador. Di ba? Hindi ba? Ka na ako nagkakabarados dahil supog magbakal ng condom. Halimbawa ka Tama. pa, hanta ka. Di ba supog-supog ka pa man magbakal ng Ning pasador. Ning napkin? Ay, okay ako sa napkin. Kasi may tugang yun, babae. ako daw ako. Oo, okay sa kuya. Pero pag condom kasi, pag nagbakal ka ng condom... Pero ginajudge ka na kan si kan Sa totoo lang kaya, Oo. isipon mo sa iyo talaga, i-judge ka talaga kaya kang cashier. Oo. Oo. Tapos Maisak lalo, na niyo. kasi isipon mo garo ang iniisip mo pag halimbawa mabakal ka ng condom, paano pag balang araw, nagkakan ako ng restaurant, nahiling ako kaining kahera, tapos may kaibahan ako ng babae, baka isipon niya, Iyo. sinakatsokcha ko. Doon ko Iyo. ginamit si condom, di ba? Tapos nagkurang pa lang si kaibanan mo, Ayo. Di ba? So, may sarong beses kami kato na sabi mi, gusto mong i-overcome or gusto mong lampasan si confidence me. Iyo. Na tapos, ang nangyari ka to, sabi mi, sige, mabarakal kita ng kondom, sarabay-sabay kita. Iyo. Di sarabay-sabay kami nagbakal ng kondom, ralaw kami, paduman sa Cashier. sa butika. Tapos, sinuwa ko pala ng kaibahanan, nag-atras. Di ka lang solo. Di ka lang solo. Sabi ka tong kahera, aram ko na ang babakalon mo. Anong flavor? Di ba? Giro. Aram na Mas kang tao. lalo ka masusupog. Lalo ka doon. agad Oh masusupog. my God. Ako, may tip ako para sa mga kolehiyo dyan na gustong magbakal ng kondom. Para dahil ka masupog. Kung mabakal ka mo ng kondom, bako lang tabi kondom ang bakalo nindo. Mag-add pa ka mo ng other items para dahil sinta talaga mag-isip. Ano ba, ice cream? Yan. Kunyari, bakal Ice kang cream. ice cream. Wow, Or ice chichiria. Or chichiria. Uy, Again. Tada yan, bakal ka pa ng tubig. Iyo. Aram tubig. na, ma-check in. so dapat nakulan mo. Okay. Di ba? Ma-check in na ni. Or, araw ka ni. Magbakal ka ng 5 box. Tapos Si ano sasabihin ba? mo, reseller po ito kaya ako. Yan ba dyan si Lola Keps? ay aratsan, may istorya da siya. Okay. Di ba? Isipin mo pwede man kayang kung halimbawa, kung nasusupog ka sa sarong bagay, siguro dumaan na maluwas ang pagiging creative mo. Yan, oo. Di ba?
paano ka mabakal ning sarong bagay, arog kang kondom, na dai ka masusupog? Ano Yun ang atong gigibon sinabi. mo? Yun Di ba? ang sinabi ni El. Pero pwede po kung may plastic balloon ka mo sa pisot. Visit? Grabe ba ka-specific? Di ba? Imbis na Mapapangirit pa sa imbis na imo si masupog ka, mapapangirit mo si ate. Oo. Oh, di ba? Oh, pwede ka mag-sign sign language. Oh, diba? ate. Actually, pag nagbakal ka talaga ng kondom, pati ka, ang iling mo bako sa kasahira, sa harayo. Sara yun. Harap, Di ba? Dahil ka nang hiling sa mukha. Iwas ka. Garmaro ko lang kani or basa-basa ka ngayang message. Yeah. Arog yan kayan. So, anong problema Yan pag anong problema taday ka nakatutok sa mukha? Yun nga, Siyempre, supog ka nga di ka makapag-eye-to-eye. Iyo. So, kung dahil ka supog, pag nagiling ka sa mata, Ayo, Ate. ay to ay. pwede Kasi bang... may kusog buot ka eh. Oh, ate, pwede bang... Confidence ka. Ako talaga Kondom. never. Yeah. Never di ako makatagal na makailing sa muka. Ay, sa mata. Ay to ay. Oo. Di ko kaya. Ano ka, may muta ba ako, may Iyo. laway o something ba, may ano ba sa ngipong ko, yan. Pero kasi kita masyadong Siguro i-challenge tang kanatong natics. yo, pwede. O, halimbawa, kung surupugon ka mo sa sarong bagay, i-overcome mo. Oo. Tapos itag nindo sa muya kung anong ginibon O, anong ginibo Yan. nindo? Oo. Halimbawa, madumang ka sa McDonald's, surupugon ka, ma-order ka ning sarong bagay na pautal-utal. O, si Wagyo, at ate, papakal mo na. Yan talaga makasupugon. Selfie. Ano mo siya, garo, Overcome mo. i-overcome mo, yeah. pero gigibuhon mo siya. Halimbawa, nasusupog ka, di, gibuhon mo na siya, i-exaggerate mo na nasusupog ka. Mhm. Siguro pag in-exaggerate mo ang sarong bagay, siguro, hindi ka na masusupog. Tinuro mo na lang, ito sa wala. Ate, ito. Yan o, di ba, arog ka yan. So, tanong arog ka yan, supog po ako. So yun, sa mga kalutong natiksta dyan, try nitong i-overcome sa indong pagiging surupgon. Kasi para man lang po yan sa indo, di ba? Para mas madali ang Tama. sa indong buhay, na di ka mo magutom. Iyo. Iyo. Para din, mabuhay ka mo sa tagilid na daga. Di ka mo maamayang magadaan. Sabi ni yan. paring Linus, di ba? Yeah. Ikaw, Linus, may dadagdag ka pa? Mayon na. Pero inikiyang si Lola ko digdi may istorya da siya. Hi, Lola may istorya. Curbs. Oy, Lola Kamusta Curbs. dyan, Lola? Marinal daw po sa imo Lola Curbs. Ano po yan? Maray na agaman sa ito, mga po. Unin ang indong lula na si Lola Curbs. Anong mga kahaputan ninyo sa ko? Una ko, may istorya. Ay, naghapot na lugod si Lola Curbs. Pero may dementia. May dementia na ni si Lola Curbs. Nako. Siyempre na, kaputon man muna danindo. Ano po lang sa imong kinasusupugan ka to? Paano ka po nasusupog? Saka paano mo po na-overcome? Oo. Kang buhay pa si Agom ko. Nagsabi ko sa iya na mag-ilingan kami duman sa natiming tagpuan. Katong nagbatak pa lang kami. Pero nanggot si Agom ko. Tadi ako nagisipot. Sabi ko kaya, Ano mo man po din sabi ko kaya, may akong susuloto na pansin. Nasupog ka. Tumay ka sa suloton na kalson. Oh. Iyan ako. Kaya ito, di ako nagsipot. Okay lang ko ta yan. Grabe po ang sakit kang buhay ka dong. Pero ngunya nakatibak ka na. Oo, Diba? di ba? Iya paborito kong color, red. Correct. Red. Grupo ni si Lola Curbs, si Ruby. Ruby. Yan, no? Ano, Lola Curbs, ang ginibo mo Ano para gini- ma-overcome mo ang para sa sunod magkatagpuan na ka mo na Oo, ako. ma-overcome mo si supog mo. Dahil ka na pinractice mo ng day na magkalson. Nagdala ako ning tulong panty. Binakalan ka siguro. Si Ago mo. Nako. Ay, nako. Surupugon pala si Surupugon Lola si Curbs. Lola Curbs. Ayan. Iwang gangun yan, supog pa ako. May buro boyfriend ako. Gadana. Ay, ano ka po? Gadana si Agom. Ano si Lola Curbs? Byuda na po ako. Si Lola Curbs, garo piling ko, ni lalakiro. Siguro nga. Kaya nakaging alda. Hindi ka man doon. Baka makulugan man si Lola. Lola Curbs, pasensya na tabi.
Okay lang. Ano lang Sanay na, judgmental lang kaya ako, Lola Kerps. Nagadan mo na si agum niya bago siya ngunya nagburoboyfriend. Gada na pala. Byuda na da siya. Yung kaya nga ni, baga ang pangalan niya, Lolo Corpse. Lolo Corpse. Corpse kasi Corpse na. Gada na. Actually, kinakaulay ta siya espiritu. Gusto mo, ano ta? Halat lang po. Amin na siya ni Lolo Corpse mo man ka. Madjana. Masira mo ang ano ni, maamunan ni. Lola, di na po si Lolo Corpse. Sabi po ni Lola Corpse. Ngunyan lang ako nakanamit kang maamunay ni. Ang bunga garo pres na pres. Kuro ko mga tanga. Tapos ang buyo, dai inuulod. Jesus Maria. Alright. Impossible! Hindi mo po si Christina. At ini na po si Linus at ini ang podcast na ginibo para sa mga Uragon. Ini ang Daga. Bicol. Thank you po.